Camera. Ay, bad. Teka lang. Jared, quiet. Okay, Camera. rolling. And action. Ay, di umuwi! Pala kayo mga puwaw! Kayong dalawa nagpapatayan! Mga tanga! Action! Ikaw naman, Juan! Umuwi ka na! Isahin mo yung bigas mo! Cut. Ano, ready? Ah! Wala kang minatpat kagawad! Okay, camera, in! Action! Wala kang pinatpat kagawad! Umuwi ka na! Action! Cut! In! Action! Kapitan! Kita na lang tayo sa barangay! Takbo na ako! Cut! Cut! Sabi ko dito kaharap. So, camera! Bide! And action! Ginti! Di kayang alat ni Kapitan! Cut, cut, cut. Cut. Tutok ka! Stop and action! Ginti! Di kayang alat ni Kapitan! Kapitan! Cut! Tanggalin mo na yung quiet and action! Ginti! Di kayang alat ni Kapitan! Kapitan! Kita na lang tayo sa barangay! Cut, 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 cut. Huwag kang umalis. And action! Ginti! Di kayang alat ni Kapitan! Kapitan! Cut. Akas daw. 1, 2, 3, and Action. action! Lintik! Di kayang alat, Ay, Kapitan! cut! Cut! So, isip pa lang pwedeng dialogue mo. Oh. Oo. Popuawin ka talaga kagawad, balingbing! Gayon. Popuawin ka talaga kagawad, balingbing! Ito sa'yo! Gayon. Okay. Oo. Ready, camera, and action! Tarantado ka talaga, kagawad! Palingbing ka! Ito sa'yo! Cut. Takbo camera, and action! Tarantado! Cut. Tarantado ka, Kapitan! Magkanya-kanya na tayo! Total! Malapit naman ang eleksyon! Inaanak ka pa ka namin! Bakit ka nananakit? Wala lang. Masuka. Gusto ko manakit. Bakit ba? Ano bang problema mo, Juan? Tumigil ka, kagawad. Bakit ganito lamang yung natanggap kong red goods? Galing kay Gob. Bigas lang. Nasabi ni Gob, may dinatay ko dalawa sa kadalawang lakimi. Abay, malay ko sa relief gold mo! Ay, nagdaan yan kay kagawad! Naku, patay, nilaglag ako ni Kapitan. Mga orol! Bistado ko na karakas nyo! Hindi nyo na kumaisan! At hindi nyo mapagtataguan sa mga pinagkagawa nyo! Pari-pariho lang kayong galing! Abay, malay ko sa inyo! Basta nakarating sa inyo ang relief good! Tangin nyo lang kay kagawad! Siya
siguro ang kumuha ng dilata. Wala akong pakialam dyan. Tarantado ka, Kapitan! Kung nasa akin yung dalawang dilata, nasa iyo naman yung dalawang noodles. Kung gusto mo, laglagan na tayo. Tarantado ito ah. Adi laglag mo. Lumabati ng kalokohan ninyo! Kaya natatakot na ang kayo dalawa! Kakamain niyo, ulol! Magpapakain na natin ito! Tarantado ka, Kapitan! Magkanya-kanya na tayo. Total, malapit naman ang eleksyon. Tarantado. Tarantado ka talaga, kagawad. Balimbing ka. Sa'yo. Hindi kaya ang alat ni Kapitan. Kapitan! Kita na lang tayo sa barangay! Takbo na ako!